Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Good morning po. Pakibati naman po ang inyong mga katabi ng magandang umaga. Mas maganda ka pa sa umaga. At bigyan nyo naman po ng isang matamis na ngiti ang inyong mga kasama. So ngayon naman po, as we sing this song, let us all stand up. Maging po sa mga nanonood sa ating live streaming, saan man pong panig kayo ng mundo. Hello po, welcome to J Blue Worship Service. So ngayon po, let us go around, hug each other, and bless each other. Speak words of blessings towards each other. Mapasok sa tahanan niya, may that God has blessed us. And as we sing this song this morning, ano po ba yung una nating naiisip pag minulat natin yung ating mga mata? Kapag gising natin sa umaga, ang sarap isipin na binigyan tayo muli ng Diyos, ng ating Diyos, ng isang pagkakataon to just worship Him, to give Him thanks for this life that He's blessed us. Amen. So sa pagkanta po natin ito, let us make this personal. Let us not just sing this song with our lips, but sing this song with our whole heart. Just think of God's greatness in our lives. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabi
Hallelujah, hallelujah. Yes, oh God. Yes, oh God. Bago po kami dumulog sa iyo, Panginoon, patuloy po namin inalalapit sa inyo ang aming mga puso, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, buksan niyo po ang aming mga puso at kaisipan sa umagang ito. Hayaan niyo po, Panginoon, ang pagsama mo, ang presensya mo, ang maramdaman namin, Panginoon. Lord, salamat po, Panginoon, sa panibagong umaga, panibagong buhay, panibagong kalakasan, panibagong pag-asa na patuloy niyo pong ipinagkakaloob sa bawat isa sa amin. Lord, salamat, Panginoon, sa umagang kay gandang ito na tunay nga po laging bago tuwing umaga sa bawat isa. Salamat po, Panginoon. Lord, patuloy po namin idinudulog sa inyo ang aming mga buhay, ang aming mga puso, ang aming kaisipan, Panginoon. Lahat ng lakas po namin, Panginoon, sa umagang ito ay patuloy namin itinatalaga sa iyo, Panginoon. Lord, patuloy mo kaming linisin, Ama, sa umagang ito. Cleanse us, O Lord. Purify us this morning, O God. Let the Holy Spirit surround us this morning, Panginoon. Lord, wala po kaming magagawa kung wala ka sa aming mga buhay. Salamat, dakilang Diyos, sa kabutihan mo. Lord, patuloy ka mangusap, manguna. Ikaw lamang po ang nakakatalos ng aming mga puso sa bawat isa. Lord, hayaan niyo po na yung pagsamba namin sa iyo sa umagang ito, punong-puno ng pasasalamat, punong-puno ng kabutihan mo sa aming mga buhay. Lord, salamat po, Panginoon. Wala kaming maipagmamalaki sa iyong harapan, Panginoon. Lahat kami, Lord, hallelujah, basahan kami sa harapan mo kung wala kaming tunay na pagsamba sa iyo. Salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Lord, maging sa gagamitin niyo po na maghahayag ng iyong salita sa umagang ito. Lord, continue to anoint His lips, anoint His mouth, Panginoon. Let the fresh revelation, Panginoon, ang patuloy naming marinig sa umagang ito, Panginoon. Lord, hallelujah, kagaya ng inawit namin, Panginoon, ayaw namin magkulang sa iyo. Ayaw namin mawalan ng kapangyarihan ng pagsama mo sa buhay ng bawat isa sa amin, O God. Lord, patuloy kang kumilos sa buhay namin, O God. Alisin mo yung tinik, alisin mo yung tanikala, alisin mo yung nagiging dahilan, Panginoon, sa puso namin upang hindi mo marinig ang aming mga puso, Panginoon. Halalaya, shikara bababayahan, dara kayo sikara bababaya. Ora bababayahan, dara kayo sikara dadadaya. Hallelujah, hallelujah. Father God, we thank you this morning, O God. Lord, let's surround each and every one, O God, with your most precious blood. Lord, na kung saan ang pag-ibig mo, ang pagkakaisa, Lord, ang patuloy na mananahan sa buhay ng bawat isa. Lord, hindi kami lalabas, Panginoon, O God, na hindi namin bitbit anuman ang mga pinagkaloob mo sa amin, O God. Kami ay matagumpay na lalabas dito sa iyong bahay-sambahan. Salamat po, Panginoon. Magmula sa bata, sa mga matatanda, Panginoon, sa aming pag-awit at pagsayawan, Panginoon, tanging ikaw ang aming maitataas at kami po ang maibababa sa aming mga buhay. Thank you, Father God. Thank you, Holy Spirit. To you alone, all praises, all glory, all honor, all adoration. In Jesus' name, amen. Amen. Good morning, church! Meron bang mas malakas pa dyan? Good morning! Good morning! Amen. Sino po ang excited ngayon sa umagang ito? Na umawit, sumayaw, tumalon para sa ating Panginoong Jesus. Amen? Tingnan mo ngayon katabi mo kung excited ba siya. Tanungin mo, excited ka na ba magpuri sa ating Diyos na buhay? Amen. Sa umagang ito, sabi po sa ating aawitin, tayo po ay malayang magpuri, malayang sumayaw, malayang lumundag sa ating Panginoon. Amen. Lahat po ng pinalaya na sumigaw ng hallelujah! Oh, purihin natin ang Diyos sa buhay. Thank you, Lord! Atin po ipalakpak ang ating mga kamay sa ating Diyos. Malaya, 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 malaya. Malaya, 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 malaya.
karamdaman ako'y nilalaya. Oh, ang kasalanan at ang kalungkutan, binawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Muli pa malaya, malaya, malayang malayang malaya. Lahat ng malaya, umawit. Malaya, malayang malayang malaya. Tayo'y malaya, malaya, malayang malayang malaya. Malaya, malayang malayang malaya. Diyos, ang Diyos sa buhay ko'y gumawa. Sa tagasan ang kanyang himala, sa sakit at karamdaman ako'y nilalaya. Oh, ang kasalanan at ang kalungkutan, binawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malaya sumigaw! Malayang sumigaw! Woo! Malayang sumayaw! Ay, sumayaw para sa ating Diyos! Malayang sumigaw! Malayang lumipad! Malayang sumigaw! Malayang sumigaw! Woo! Malayang sumayaw! Kapangyarihan ng Diyos nararanasan. Tulipawin natin malaya! Malaya! Say! Malayang malayang malaya! Malaya, malayang malayang malaya. Malaya, malaya, malayang malayang malaya. Malaya, malayang malayang malaya. Diyos, ang Diyos sa buhay ko'y gumawa. Naranasan ang kanyang himala, sa sakit at karamdaman ako'y nilalaya. Oh, ang kasalanan at ang kalungkutan, binawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malaya sumigaw! Say! Malaya sumigaw! Woo! Malaya sumayaw! Malaya lumitaw! Ay, lumitaw! Malaya lumitaw! Malaya sumigaw! Malaya sumigaw! Woo! Malaya sumayaw! Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Ulit pa, malaya sumigaw! Malaya sumigaw! Woo! Malaya sumayaw! Yes, Lord! Malaya lumitaw! Malayang lumipad, malayang sumigaw, woo! Malayang sumayaw, kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan, kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Yes, Lord! Thank you, Lord! May malayang magpupuri, malayang sasayaw-sayaw ka ngayon. Patuloy natin sambahin ang ating Diyos sa buhay. Maawit, nagpupuri, siriwang lahat. Papuri kay Yahweh, Yahweh, Yahweh. Say! Lumalapit
nagbabago. Ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari. O ikaw, kailanman, di nagbabago. Ating isigaw! Yahweh ang ating Diyos. Hindi pa umaawit. Umaawit, nagpupuri, iniwang lahat. Papuri kay Yahweh. Yahweh, Yahweh. Lumalapit sa presensya mo ng lugay. Lahat, papuri kay Yahweh. Yahweh, Yahweh. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, pinupuri at sinasamba. O ikaw ang tunay na Diyos! Ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari. Dapat kailanman, di nagbabago. Ikaw ang tunay na Diyos, ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari. Dapat kailanman, di nagbabago. Ipawitin natin ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari. Dapat kailanman, di nagbabago. Ikaw ang tunay na Diyos, ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari. Dapat kailanman, di nagbabago. Yahweh ang ating Diyos. Muli natin sambahin ang ating Diyos sa buhay. Pagpapalay, bubuhos na sa pangalan niya'y may kagalingan. Sa Kanya'y may tagumpay. Sigaw ng lahat ng nilalang. Pagpapala, pagpapala, bumubuhos na. Pangalan niya'y may kagalingan. Sa Kanya'y may tagumpay. Sigaw ng lahat ng nilalang. Ipawitin natin. O mas malakas. Pagpapalay, bumubuhos na si Yahweh. Yahweh. Sa ngalan niya'y may kagalingan. Yahweh. Sa Kanya'y may tagumpay. Ay sigaw! Isigaw ng lahat ng kilala. Ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari. Come on, church, awitin natin. Tapat kailanman. Kung ikaw ay tapat, di nagbabago. Ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari. Tapat kailanman, di nagbabago. Muli pa, ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari. Tapat kailanman, oh yes, di nagbabago. Ikaw ang tunay na Diyos, Hari ng mga hari. Tapat kailanman, di nagbabago. Yahweh ang ating Diyos. Si Yahweh ang ating Diyos. Si Yahweh ang ating Diyos. Purihin natin ang Diyos sa buhay. Ikaw lang, Panginoon. Aming Diyos sa pinupuri sa lugar na ito. Araw-araw kang pupurihin, Panginoon.
Lord. Araw-araw, let's sing this song. Yes, Lord. Araw-araw kaming magpupuri sa iyo. Araw-araw, Panginoon, aawit para sa iyo. Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos. Araw-araw sasamahan, araw-araw ding iiwan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Ano man maging panahon, ano man pagkakataon, ano man maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos. Let us declare. Araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Sa anumang panahon. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Come on, church. Let us declare, wala katulad ang Panginoon sa ating buhay. Amen. Lord, hallelujah. Sabay-sabay nating awitin. Wala kang katulad, Panginoon. Wala kang Katulad, lalalakang katulad. Lalakang katulad, Wala kang katulad, lalalakang katulad. lakang katulad, lalakang katulad, Wala kang katulad, lalalakang katulad. lakang katulad, lalakang katulad, Wala kang katulad, lalalakang katulad. Come on, church. Let us continue to declare, wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad, lalalakang katulad. lakang katulad, lalakang katulad, Wala kang katulad, lalalakang katulad. Ilan pa? Wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad, lalalakang katulad. lakang katulad, lalakang katulad, Wala kang katulad, lalalakang katulad. lakang katulad, Ang panahon. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Minsan pa anumang panahon. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, Sabay-sabay natin purihin ang ating Panginoon. ikaw at ikaw pa rin.
pupurihin sa lugar na ito, Panginoong Diyos. Lord, patuloy kaming aawit sa iyo. Patuloy naming aalay ang aming mga papuri at pagsamba para sa iyo, Panginoon. Maraming salamat sa iyong pag-ibig sa bawat isa po sa akin. Lord, ang aming po mga papuri ay maging mabawang samyo sa iyong trono sa umaga po ito. Pinupuri ka namin sinasa. Ang krus ng Kalbaryo, ang siyang alaala ng pag-ibig mo, lahat ay iyong pasan, pagdaramdam kabiguan. Ikaw ay nagwagi, ako'y malaya na sa'yo. Ang papuri, di na ikamatayan, sambahing walang hanggan. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Nalangin ko mapalapit sa'yo. Nais ko ang presensya mo. Ang krus ng Kalbaryo, ang siyang alaala ng pag-ibig mo, lahat ay iyong pasan, magdaramdam kabiguan. Salamat, Panginoon, ikaw ay nagwagi, ako'y malaya na sa'yo. Ang papuri, di na ikamatayan, sambahing walang hanggan. Dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dakila, dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dalangin ko mapalapit sa'yo. Nais ko ang presensya mo. Dakila, dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dakila, dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dalangin ko mapalapit sa'yo. Nais ko ang presensya. Dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dakila, dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Dalangin ko mapalapit sa'yo. Nais ko ang presensya mo. Nais namin ang presensya mo. Salamat sa iyong pag-ibig.
Ako'y sumasamba sa iyo. Dakila ka, muli pa. Itaas natin ang ngalan ng ating Panginoon. Itataas ang ngalan mo. Hari ka ng buhay ko. Ako'y sumasamba sa Diyos. Dakila ka. Sa huling pagkakataon, tinataas ka namin. Itataas ang ngalan mo. Hari ng buhay ko. Ako'y sumasamba, O Diyos, dakila ka. Kapurinan ng ating Panginoon, dakila ka. Wala kang katulad. Sinasamba ka namin. Pinupuri ka namin, O Diyos. Itinataas ka namin. Niluluwalhati ka namin, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, Lord. We worship you, Lord. We honor you, Lord. We glorify your name. We exalt your name, Lord. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, kami po'y patuloy na nagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Ang Diyos naming sinasamba, bagamat di nakikita, subalit nararamdaman at nararanasan. Salamat po, Panginoon, narito ka sa aming kalagitnaan. Sapagkat sinabi mo kung saan may 2 o 3 na nagkakatipon sa iyong pangalan, Panginoong Yesus, naroon ka sa kanilang kalagitnaan. O Diyos, patuloy mong ihamda ang puso at buhay ng bawat isa sa pakikinig ng iyong salita at ang bawat isa ay tunay na mapagpala, Panginoon, ngayong umagang ito. Idinideklara ko, O Diyos, na ang pagkilos mo, ang presensya mo, ang kapangyarihan mo ay patuloy naming mararanasan. Marami pong salamat. Katatagpuin mo ang mga pangangailangan ng mga anak, lahat ng may kabigatan, lahat ng may trouble, may suliranin, may problema sa buhay ay iyong lulutasin. Salamat po, Panginoon. Ngayon pa lamang inaangkin namin ang pagpapala mo, ang biyaya mo sa buhay ng bawat isa. Sa iyong lahat ng karangalan, papuri, Ama, pasasalamat sa matamis at pangalan na aming Panginoong Yesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Amen. Sige po, maupo ng bawat isa. Praise the Lord. Amen. Okay. Sige, tinatawag natin lahat ng mga bata dito sa harapan para atin silang ipag-pray sa Panginoon. Sapagkat ang mga bata po ay mahal na mahal ng Diyos at special sa Panginoon. Sabi nga ng banal na kasulatan sa Psalms 127, verse 3, children are a gift from God. Yan ay regalong mula sa Diyos. Kayamanan niya ng mga parents. Kaya ang mga bata ay special sa Panginoon niya. No? Kaya sige po, lahat ng 10 years below, ilapit sa harapan. At ituon nating lahat ang kamay natin sa kanila. Sige po, ituon natin ang ating mga kamay. Dakilang Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Salamat po. Narito po ang mga bata na kaloob mo sa mga magulang. Kinikilala po namin, Panginoon, ang mga bata ay special sa iyong harapan at mahal na mahal mo. Na sinabi mo, kapag hindi kami tumulad sa pananampalataya ng isang bata, hindi kami paghaharian ng Diyos. O Diyos, iunat niyo mapaghimalaan yung kamay sa mga batang ito. May your covering and blessing and favor, protection be upon them. And Lord, I release, O God, in Jesus' name, ang karunungan, talinong nanggagaling sa iyo. Lord, sila po habang lumalaki ay magamit mo sa kapurihan at paglilingkod sa iyong pangalan.
Father, in the name of Jesus, magre-raise up ka sa mga batang ito, Panginoon, one day, ng isang evangelist, teacher, O God, prophet, Lord God, hallelujah, pastor, Father God, prophet, in Jesus' name. Panginoon, salamat. Sa iyo ko po pinagkakatiwala ang mga batang ito, Father God, in the name of Jesus. Salamat po, Panginoon. Hallelujah. Gabayan mo po sila at sa kanilang pag-aaral sa Sunday School. Lord, bigyan mo ng karunungan ng kanilang teacher. Dagdagan mo ang pasensya nila sapagkat ang mga batay likas na merong ilang malikot. Lord, subalit sa iyong kapangyarihan, sila'y patuloy na lalaking mabuti, magalang at may takot sa iyo. I release your blessing upon them, Father God. We thank you, we honor you. In Jesus' name this we pray. Amen. O, walk lang, walk ha, walk. God bless. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang Panginoon. Ngayon ay unang linggo ng Nobyembre. Ayan. Napakabilis ng panahon. Sa isang buwan ay Christmas na. At magsasama-sama po muli ang lahat ng mga kapatiran natin mula sa Parañaque, Sagana, Camellia, no? Batulao, Lipa, at Pasig sa Disyembre. Mamaya po i-announce pa po yan, no? So ngayon ay narito yung ating mga basketball player, no? Dahil sa November magkakaroon tayo ng sports fest. Kaya ang mga young people natin, mga kababaihan, pati sa volleyball, at mga kalalakihan dito sa ating lugar ay nais natin na mabuild sa kanila yung good character ng isang kabataan sapagkat sa huling araw na ito, ang atake ng demonyo ng kadiliman ay sobrang napakalakas. Hinahatak niya ang buhay ng maraming kabataan, palayo sa Diyos at gagawin busy sa mga bagay na malayo sa kalooban ng Diyos. No, subalit sa ganoong paraan sa mga pamamagitan ng pagbabasketball, volleyball, ng sports fest, ang mga kabataan natin ay mailalapit sa Panginoon. Mabubuo at maayos ang kanilang mga karakter. Sapagkat maraming kabataan ngayon ay nalululong sa iba't ibang bisyo ng mundo. Kaya sa ganoong paraan ay ginagaytay ni Lord na maiguide naman natin sila palapit sa ating Diyos. Amen po ba? Amen. So, purihin po ang Diyos at ngayon po umagang ito, patuloy tayong mag-aaral ng salita ng Diyos upang patuloy natin siyang makilala sa isang tama at Bibliang paraan. Sapagkat ang Diyos at ang kanyang salita ay hindi pwedeng paghiwalayin. Dito nangungusap ang ating Panginoon sa kanyang salita. Amen. So, buksan natin ngayon ang ating mga Bible sa aklat ng Galatians, chapter 6, verses 1 to 5. Ayan, basahin natin sa Tagalog. Amen. Tumayo ang bawat isa bilang paggalang natin sa salita ng Diyos. Sabay-sabay nating basahin. 1, 2, 3. Mga kapatid, kung may makagawa ng kasalanan, kayong pinapatnubayan ng Espiritu ang magtuwid sa Kanya. Gawin ninyo iyon ng mahinahon at mag-ingat kayo, baka kayo naman ang matukso. Magtulungan kayo sa pagdadala ng pasanin ng bawat isa. Sa gayong paraan ay matutupad ninyo ang utos ni Kristo. Dahil inaakala ninyong kayo'y nakakahigit sa iba, subalit hindi naman, dinadaya ninyo ang inyong sarili. Suriin ng bawat isa ang kanyang sarili. Magalak siya kung mabuti ang kanyang ginagawa. Huwag na niyang ihambing pa iyon sa gawa ng iba. Verse 5, sapagkat ang pananagutan ng bawat isa ay ang kanyang sariling gawain. Ang Diyos sa magpala sa kanyang salita, maupo ng lahat. Muli ay wini-welcome natin ang bawat isa na first time na nakadalo dito sa ating Sunday worship sa Jesus Be Lifted Up Church. Itong ating ministry o church, it is a non-sectarian, full gospel Christian ministry. Wala tayong dinadalang sekta rito o namang reliyon. Ang ating daladala dito ay ang salita ng Diyos at ang itinataas natin ay wala iba kundi ang pangalan ng Panginoong Hesus. Amen po ba? At marahil lahat tayo, Katoliko, pero hindi natin pag-uusapan kung ano man ang sekta o reliyon ng tao. Ang pag-uusapan natin ay ang salita ng Panginoon. No? Sapagkat maraming makadiyos,
subalit hindi makita sa pamumuhay ang pagiging makadiyos nila. No, sila ay mapagdasal, sinasabing malapit sa Diyos, pero tignan mo yung uri ng buhay nila araw-araw. Napakalayo sa Diyos. Subalit sa pamamagitan nga ng ating pag-aaral ng salita ng Diyos, dito habang ito'y pinapakinggan ng isang tao sa isang mangangaral, mararamdaman niya sa sarili niya na siya'y binabago ng Panginoon. No? Inaayos ng Diyos ang puso natin. Marami sa atin dating mayabang, palalo, masuwayin sa magulang, no? Pero nung makadalo sa gawain ng Panginoon, makarinig ng salita ng Diyos, ang buhay ay unti-unting binabago ng Diyos. No? So kaya nga po, purihin ng Panginoon. Ayon sa binasa natin, si Pablo, during that time, nakabilanggo siya. Hinuli siya nung mga panahon na yon dahil sa kanyang pangangaral ng mabuting balita. Grabe ang persecution during that time nung kapanahonan ni na San Pablo na apostol ng Panginoon. At habang siya'y nakakulong, sumulat siya sa mga taga-Galacia, yung mga mananampalataya sa Galacia. At ito ang sulat niya, sabi niya, mga kapatid, kung may makagawa ng kasalanan sa inyo, kung meron tayong isang kapatid na nahulog sa pagkakasala, nagkamali siya, tinutukoy dito ni Pablo ay Kristiyano, hindi po unbeliever, kundi kasama na sa loob ng iglesia. Isang mananampalataya. Kung meron daw isang kapatid na makitang siya'y nahulog sa pagkakasala, kayong pinapapnubayan ng Espiritu. No? Ang magtuwid sa kanya, ang mag-correct sa kanya, no? Na itama siya. Gawin ninyo iyan ng mahinahon. At mag-ingat kayo, baka kayo naman ang matukso o mahulog sa kasalanan tulad ng ginagawa niya. Walang perpekto sa ating lahat. Amen po ba? Lahat tayo ay pwedeng mahulog din sa pagkakasala. Pero sa isang taong malalim ang relasyon sa Diyos, sa isang taong ang puso ay malapit sa Diyos, meron siyang daily devotion, siya ay naglilingkod sa Panginoon, hindi siya mahuhulog sa kasalanang maaaring maglayo sa Kanya sa Diyos. At kung tayo ay pinapatnubayan daw ng Espiritu, sino po ang pinapatnubayan ng Espiritu? Amen. Taas ang kamay. Yeah. Tayo daw na pinapanahanan ng Holy Spirit o ginagabay ng Holy Spirit, kung meron tayong kapatid na nakitang nagkamali, nagkasala, tayo ang magtuwid sa Kanya. No? I-guide mo siya na maging maayos at mabuti ang buhay niya. No? At ano ang sabi ng verse 2? Magtulungan kayo sa pagdadala ng pasanin ng bawat isa. Sa gayong paraan, matutupad ninyo ang kautusan o batas o utos ni Kristo. Sabi ng verse 2 na sa English, carry one another's burdens. Pasanin ninyo ang kabigatan o pasanin ng inyong kapatid. And in this way, you will fulfill the requirements of the law of Christ. And that is the law of Christian love. No? Pagka natulungan daw natin ang kapatid natin sa kanyang pasanin, sa kanyang kabigatan, natupad natin ang utos, no? Yung kautusan ni Kristo, yung kanyang batas. Ano ba ang batas ni Kristo? Isa sa kautusan ng ating Panginoon ay yung tulungan mo ang kapatid mo. Amen po ba? Kung siya ay nabibigatan, huwag mong dagdagan yung bigat niya, no? Halimbawa, no? Para i-picture nyo, hindi ko lang na-send kay Henry. Kung ikaw ay may karga-karga, si Brother Kenan, pakibuhat mo nga ayon. Kaya mo yan, mga tela lang yan, magaang siguro yan. Punta ka rito sa harapan. Ayan, pasanin mong ganon. Ayan, no? Ayan. Carry each other's burden. Ito, magaang naman to, mga tela lang yan, no? Kung nakikita natin yung kapatid natin na may daladalang pasanin, may bigat, ang utos ng Diyos, tulungan siya para magaangan. Amen po ba? Hindi sinabi ng Diyos, dagdagan mo yung bigat niya. No? Hindi sinabi ng Diyos, dagdagan mo pa yung pasanin niya para hanggang siya'y hirap na halos lumuhod na at dapa na dahil sa sobrang bigat kasi dinagdagan pa natin yung pasanin niya. Amen po ba? Ang sabi ni Lord, tulungan natin, carry each other's burden. Ayan. Thank you, bro. Ayan. No? So doon na picture po natin, ang salita ng Panginoon sa pamamagitan ni Pablo, magdalahin kayo ng pasanin sa bawat isa. Kung siya ay nabibigatan, ang dami niyang karga-karga, halimbawa, di tulungan mo siya para gumaang ang daladala niya. Amen po ba?
No? Sa buhay natin, marami tayong dinadala sa buhay. Mga kabataan ko, yan, pare, may dalang sako na napakabigat. Bawa, sa mga estudyante, pagka ang daming assignments sa eskwelahan, nako, talagang kailangan tumutok siya, aabutin siya ng gabi, no? Hindi muna siya tutulong sa gawain ng parents niya o kung merong kailangan gawin sa labas. Tigil muna yun kasi ang dami niyang gagawing assignment, no? Kumbaga sa pasanin din po yung para magkagaan ka minsan, tatawagin mo yung kaklase mo, no? Paano itong paggawa nito? Tulungan mo ako, humihingi ka ng tulong para gumaang yung burden mo, no? 'Di ba? Carry one another's burdens. Magdalahin kayo ng pasanin, yung kabigatan. Sa ganung paraan, napulfill nyo ang kautusan ni Kristo. No? Sa mga magulang, marami tayong mga pasanin sa buhay. No? Pasan-pasan mo ang problema ng anak mo. No? Pagdarating si Judith, ayan na naman, nag-iisip ka na naman. No? Judith ng kuryente, Judith ng bayarin sa cellphone, no, sa tubig, sa eskwelahan ng bata, no, gamit. So, andyan ang mga pinapasan ng isang ina, lalo pag may karamdaman at sakit ang anak. Ayan, namumroblema ang isang ina ng tahanan, no, nag-iisip na dadalhin sa ospital, pero hindi naman kailangan na ospital, kailangan lang pala si Ate Eileen. No, yung mga ganyan bagay. No? So, kaya nga, mga kapatid, mga magulang, sa ganung paraan, na tupad daw natin ang kautusan ni Kristo. Nagaangan natin ang pasanin ng kapatid natin. At bilang magkakapatid kay Kristo, no, sabi roon, ano ba yung burden? Di ba sabi, bear another's burden. Magdalahin kayo ng pasanin ng bawat isa. Burden means something that is carried. No? Yung kabigatan, ito raw yung bagay na pasan-pasan mo, dinadala mo. Ano bang burden nyo ngayon? Meron kayong kabigatan sa puso na may agam-agam, meron kayong problema na nakakabigat sa kalooban nyo, no, na hindi kayo makamove, makakilos, o hindi ka makamove on dahil sa pangyayari sa buhay mo, no, love life man yan, financial man yan, problema sa school, sa opisina, sa pamilya, sa trabaho. Marami tayong burden na kung minsan dala-dala sa buhay, no? Sa Bible, meron pong kasaysayan. At ito po ay basahin natin saglit. Ito po yung panahon ni David na isinama niya ang lahat ng tatay, 600 na tatay sinama niya. Iniwan ng, siguro, maaring meron hindi tatay doon. Basta ang sabi roon, 600 yung kalalakihan na marahil ay isinama niya sa paglalakbay. Iniwan ng kanilang lugar, yung bayan ng Siklag, at ang naiwan mga nanay lamang, pati mga anak-anak, pati mga ari-arian nila, mga hayop. Ang sabi rito sa 1 Samuel chapter 30, verses 1 to 8, basahin ko sa inyo. Ikatlong araw na ng sina David ay makabalik sa Siklag. Ayan. No? Samantalang wala sila, lumusob ang mga Amalekites, at sinunog ang buong bayan. Wala silang pinatay isa man, ngunit binihag nila ang mga babae, matanda't bata. Nang dumating nga si David, galing sa paglalakbay, after 3 days, umuwi na. Sunog na ang buong bayan at wala ang kanilang asawa at mga anak. Dahil dito, hindi nila mapigilan ang paghihinagpis. Nag-iyakan sila hanggang sa mapagod sa kaiiyak. No? Binihag din ang 2 asawa ni David na sina Ahinoam at Abigail. Balisang-balisa si David sapagkat pinag-uusapan ng kanyang mga tauhan na pagbabatuhin siya. Dahil sa sama ng loob sa pagkawala ng kanilang mga anak. Ngunit, dumulog si David kay Yahweh na kanyang Diyos upang palakasin ang kanyang loob. Sinabi ni David kay Abiatar, dalhin mo dito ang ephod, at dinala naman ni Abiatar. Verse 8, nagtanong si David sa Diyos kay Yahweh, hahabulin po ba namin ang mga tulisang iyon? Mahuhuli ko po kaya sila? Sige, habulin ninyo, maaabutan ninyo sila, at maililigtas ang kanilang mga bihag, sagot ni Yahweh. Yan.
So ito pong kasaysayang ito, makikita natin ang pangyayari sa buhay ni David na naglakbay sila kasama ang mga kalalakihan. Pagbalik nila sa kanilang bayan na Siklag, sinunog yung mga bahay nila, pati yung mga ari-arian kinuha. Wala namang pinatay kahit isa. Basta sinunog ang mga bahay nila, kinuha yung mga asa-asawa nila, at pagdating nila David kasama ang mga kalalakihan sa lugar nila, wala ang asa-asawa na matatay. Pati anak, wala, kinuha ng mga Amalekites. Ang mga kalalakihan, galit na galit. Dahil si David ang leader during that time, ano ang sabi nung binasa natin? Nagkakaisa sila sa galit at umiyak ng todo ang mga kalalakihan, halos wala nang mailuha. Gusto nilang batuhin si David. No? Lahat ng kalalakihan during that time, ang focus na kay David. Walang natutuwa sa kanya. Kasi nga, siya yung pinaka-chief commander eh. No? Umalis siya kasama ang kalalakihan. Pagdating nila sa bahay, doon sa kanilang bayan, after 3 days, ayun, wala ang asa-asawa. Kaya yung mga lalaki, galit na galit. Gusto siyang batuhin. Ang sabi ng verse 6, sa English, David was greatly distressed. For the people spoke of stoning him. Gusto siyang batuhin ng mga tao. Because of all the people were bitter in soul. It's for his sons and daughters. But David strengthened himself in the Lord his God. Pinalakas siya ng Panginoon. Si David. No? Nangyari na ba sa inyo yung wala kang kakampi? Yung talagang, kumbaga, lahat ng tao sa paligid mo, nagkakaisa, galit sa iyo, gusto kang batuhin. No? Yun ang batas nun eh. Pag galit ang tao sa iyo at gusto kang patayin, babatuhin ka hanggang mamatay. Sa Bagong Tipan, ganun din yung ginawa kay Esteban. Dahil ang mga tao galit sa kanya, pinagbabato si Esteban hanggang mamatay. Yun yung judgment ng paraan nila noon. At ang mga taong ito, galit na galit, walang natutuwa kay David. Kasi nga naman, biro mo, ang asa-asawa nila, wala. Pati mga anak, sunog ang bahay. No? Wala kahit isa. No? So kaya ang mga tao galit sa kanya. No? Lahat nakapokus sa kanya. Ano kung pakiramdam nyo? Kung ikaw ang lumagay kay David, ang daming tao. Siguro kung 600 na lalaki yun, babatuhin siya, gusto siyang batuhin hanggang mamatay sa sobrang galit ng mga tao. Isipin mo, sabi ron, he was greatly in distress. No? Nasa panganib siya. Naranasan nyo na ba yun? Yung ang mga tao, galit na galit sa'yo. Ano kaya magiging pakiramdam mo? No? Siguro, tatakbo ka, aalis ka, o di kaya magtatago ka. Kasi nga, galit ang mga tao sa'yo eh. No? O marahil, may mga tao naman nag-iisip, ay, galit lahat ng tao sa akin dyan. Pero hindi naman totoo. Isip niya lang yun, pakiramdam niya lang, dahil marahil may guilty feelings siyang nagawang mali. Pero si David, totoo na sa actual na buhay, galit talaga ang mga tao sa kanya. Gusto siyang pagbabatuhin ng mga tao. Pero, sabi roon, pinalakas siya ni Lord. David found strength in the Lord his God. Verse 7, ano sabi? And David said to Abiathar, the priest, yung pare, saserdote, the son of Ahimelech, bring me the ephod. Yung ephod na tinutukoy dito, ito yung sinusuot ng isang pare during that time, tinatakip sa dibdib, na it speak of righteousness. No? Para pagharap ni David, suot niya yung damit ng katuwiran. At ang sabi niya, no? And David inquired of the Lord, sumangguni siya sa Panginoon. Verse 8, shall I pursue after this band? Mahahabol ko ba sila? Shall I overtake them? Malalampasan ko ba sila? No? Mababawi ba namin yung aming mga mahal sa buhay? He answered, sumagot daw ang Diyos, pursue, for you shall surely overtake and shall surely rescue. Yan. Mahahabol mo sila. Mababawi mo ang iyong pamilya. Yan ang sabi ng Diyos. No? So kaya nga, napakabigat ng pasanin ni David during that time. Ang laking problema po noon. No? Gusto siyang batuhin para mamatay, pero pinalakas siya ng Panginoon. At anong ginawa niya? Sumangguni siya sa Diyos. Kapag mayroon tayong kapatid na nakitang nahihirapan dahil sa marahil nagkasala siya o may kabigatan siya at problemang dala-dala, pasan-pasan niya ang buong daigdig. Kukuha ka pa na isang daigdig para ipataw mo ba sa kanya? Hindi dapat yun.
Pag ganun ang ginagawa ng isang tao, hindi mo siya pinapagaangan sa kanyang pasanin. Pinaparusahan mo siya. No? Meron ba dito sa atin noon na kapag nakita mo yung kapatid mo, nagkasala, nagkamali, no? Dadagdagan mo pa yung parusa, yung bigat niya? No? Sana wala dito. Amen po ba? Pag meron siyang pasan-pasan, tulungan natin. Oo, nagkamali siya, nagkasala siya. Pagaangin natin yung kanyang bigat na dinadala. At ito ang turo ng Diyos, kapag ka nagawa natin yan, natupad natin yung kautusan ng Panginoon. Amen po ba? Kaya bilang mga Kristiyano at mananampalataya, let us carry each other's burdens. Tulungan natin siya na gumaang yung pasan-pasan niya. No? Huwag nating dagdagan yung bigat niya. Nagkamali na nga, nahulog na nga sa putek, inapaka mo pa para lumublob lalo sa putek. Mali po yun. Amen po ba? How to carry the burdens of your brethren. Number 1, paano natin mapapasan ang kabigatan ng ating kapatid? Number 1, carry the burdens of our sister and brother willingly. No? Sabihin nyo, willingly. Yan, no? Willingly. Yan. Be willing. No? Magkaroon ka ng kusang loob. Yan. Di ba yung willing? Kasi pagka may ginawa kang isang bagay o ginawan mo ng kabutihan ng kapwa mo, kailangan willing ka. No? Bukas ang kalooban mo, kusang loob kang tutulong sa kanya. Hindi yung pakitang tao at napipilitan. Kasi pagka gusto mo nga siyang tulungan, pero napilitan ka lamang, useless din po yun. Kaya kailangan pagtutulungan natin ang kapatid natin, andun po yung kusang loob natin. No? Dahil gusto natin siyang pagaangan o pagaangin ang bigat na kanyang dala-dala. Sa pagdadrive ko po ng sasakyan, siguro yung mga driver dito na lumalabas tayo sa kalye, maraming enforcer, nakikita ko naman sa highway o kahit saan, nakita yung driver nasiraan sa daan. Naplatan o ayaw umandar na makina, imbis na tulungan, bibigyan pa ng bigat ng parusa, kukunin ng lisensya, titikitan, nasiraan na nga, tulungan mo, itabi mo ron. Di ba ganon yung mga enforcer? No? Amen po ba? Although may batas na bawal pumarada, hindi naman siya pumaparada ron dahil pumarada, nasiraan eh. No? Dapat may konsiderasyon din ang ating batas. No, yung mga enforcer, nasiraan na nga, naplatan, o ayaw umandar, o kailangan palitan ng battery, tulungan mo, mag-aangan ang bigat. Kasi naman problema nga eh. Gumawa ng paraan para maitabi ron sa hindi makakaistorbo ng mga dumadaang sasakyan. No? Ganun sana. Pero ano nangyayari? Hindi naman lahat. Yung iba, imbis na tulungan yung kapwa, gumaang ang problema, naplatan nga o nasiraan ng propeller sa ilalim ng sasakyan, nasira, nagkaroon ng problema, huhulihin pa, no? Dagdagan pa ng bigat yung driver. No? Di ba may mga ganyang pangyayari? May burden na nga, nagsasaper na, no? Dinagdagan pa. No? Dapat may konsiderasyon. Amen po ba? No? Yung mga estudyante, marami tayong estudyante. No, ako'y nag-aaral pa no elementary ko. Naalala ko, di ba tayo, no? Ako, ginagawa niya. Ako, nag-uunahan nyo. Andyan na si Ma, ang daming dal ng libro, may bag. Ako, yung mga estudyante, ma'am, ako na po. Yan. Ma'am, ako na po magkadadala ng libro para mag-aangan si teacher. No? At kumisa may mga teacher, talagang merong kumisa may mga paborito yan. No? Talagang doon niya pinadadala yung libro niya o bag niya, lalo't pag-uwian na, yung estudyante, sasamahan pa yung teacher sa bahay kasi nga may dalang mabigat. No? O di ka, pagparating na sa school, nakaabang na si estudyante para tulungan ng teacher niya mag-aangan sa daladalang bigat. No? Di ba? So, andun yung kusang loob. Kaya pag tayo ay gagawa ng mabuti sa kapwa o tutulong sa kapwa, kailangan andun ang willingness natin. Amen po ba? Kusang loob tayong tutulong sa Kanya. Hindi tayo dapat mapilitan. Kasi pag napilitan tayong tumulong sa Kanya o gumawa ng mabuti, magiging useless yung ginawa natin sa kapwa natin. No? Kailangan kusang loob, no? Ang pagtulong sa kapwa, hindi napipilitan. Amen po ba? No? So kaya nga mahalaga po ito
paano natin tutulungan at pagagaangin ang kabigatan ng ating kapatid? Be willing. No, andun yung willingness natin. Kusang loob natin na pagtulong sa Kanya. No? Pangalawa, think of yourself. What happened to them will happen to you also. Isipin mo sa sarili mo na yung nangyari sa kanila o sa Kanya, pwede rin mangyari sa iyo. Yung problema niya, yung suffering niya, yung pagsubok niyang dinadanas ngayon, possible mangyari sa iyo. Kaya iniisip mo yun na gusto mong pag-aangin at tulungan ng kapatid natin, gusto mo siyang mapagaang ang kanyang bigat na pasanin. Iniisip natin sa sarili natin, kaya naman wala kang magagawa kundi tulungan siya. Bakit? Ang sabi ng Panginoon, sa 1 Corinthians 10:13, wala pang pagsubok na dumating sa inyo na di dinanas ng maraming tao. Yung mga pagsubok daw na dinadanas natin, dinaras na rin yan ng iba. No? Naranasan na yan ng iba nating kapatid. Yung suffering, yung hirap at pagod, sakit, yung pain, dinanas ng iba yan. Kaya yung nararanasan niya at naranasan mo ngayon, dinanas na rin ng maraming tao yan. Kaya isipin natin sa sarili natin, no? Na kaya natin siya tutulungan dahil gusto nating gumaang ang pasanin niya. No? Ayaw natin siyang mahirapan. No? Dahil pagka dinagdagan mo ang pasanin ng iyong kapatid, hindi pagtulong yon, pagpaparusa yon. No? Dahil kung anong ginawa natin sa Kanya, gagawin din sa iyo. Hindi natin pwedeng dayain ang Diyos. Amen po ba? Galatians chapter 6 verse 7, 9 and 10. Do not be deceived, huwag kayong padaya. God cannot be mocked. Ang Diyos di madadaya. A man reaps what he sows. Aanihin ng tao ang kanyang itinanim. No? Niloko mo ang kaklase mo, dinaya mo siya. Niloko mo teacher mo. No? Sino niloko mo? Ikaw, sarili mo. No? Alam ba, sa examination, no, nung estudyante ko minsan may mga paraan tayo sa lalagay dun sa panyo yung kodiko sa exam, di ba? Minsan nasa palad, no, yung mga estudyante, no? Nasa palad yung answer. Ano pa ba? Minsan nasa hita, nasa sapato, sa ilalim, tataas yung paa, tapos andun yung sagot, no? No? Ganon mga estudyante nung araw kami. Ewan ko kung ginagawa ng mga estudyante natin yan. Pero ngayon, tingin ko, mga estudyante, matatalino na advanced na ngayon ang mga isip no? Magagaling na ang mga estudyante ngayon. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Magagaling na ang mga estudyante, hindi katulad nung araw kami. No? Talagang kodigo, gagawin lahat pero ngayon, mabilis ng parang computer na isip ng mga kabataan ngayon No? Konting basa lang na nasa isip na nila. No? Kaya think of yourself, no? Na yung nangyari sa kanila ay pwede mangyari sa iyo. Kaya naman, tutulungan mo siya, no? Para mag-aangan siya. Kasi nga, yung ginawa mong pagtulong sa kanya, gagawin din sa iyo yun. No? Verse 9 and 10. Ano ang sabi? Let us not become weary in doing good. Huwag tayo magsawa sa paggawa ng mabuti. No? Sabihin mo sa katabi mo, huwag kang magsawa sa paggawa ng mabuti. Sapagkat sa takdang panahon, ano sabi yan? For at the proper time, we will reap a harvest if we do not give up. Aani tayo kapag hindi tayo sumuko, hindi tayo nagsawa. Verse 10, therefore, kaya nga, as we have opportunity, habang tayo may pagkakataon, let us do good to all people. Sa lahat ng tao, gumawa tayo ng mabuti. Especially to those who belong to the family of believers. Yan. Gagawa tayo ng mabuti sa ating mga kasama sa pananampalataya. No? Gagawa natin siya ng mabuti, hindi natin siya pagdurusahin. Dahil may nang maling nagawa sa iyo, nagkamali siya. Sabi nga, kayong pinapapnubay ng Holy Spirit, ang magbago sa Kanya, mag-correct, magtuwid. Hindi yung may mali nga siya, bilang kapatid sa Panginoon, although nagkamali siya, paparusahan natin siya, mali po yun. No? Amen po ba? Kaya kung may kapatid tayo na nagkamali, tulungan natin siya. No? Pag-aangin natin ang kanyang bigat. No? Let us do good to all people, especially, sabi nyo, especially. No?
Especially, lalong-lalo na sa kasama natin sa pananampalataya. Yan, sa kasambahay, sa pamilya ng Diyos. No? Kaya nga tayo rito, ang kultura natin sa JBlue, sa Jesus Be Lifted Up Church, ang kultura natin dito, family po tayo eh. Pamilya tayo. No? Magkakapatid tayo sa Panginoon. Amen. No? Di ba sa isang pamilya, no? Ayaw na magulang na yung anak niya nag-aaway, nagkakagulo, nag-iinggitan, no? Gusto ng magulang makita niya mga anak niya nagmamahalan, nagbibigayan, nagkakaisa, yun. No? Buo ang relasyon, walang awayan. No? Ganon din sa pamilya ng Diyos. Tayo po bilang isang pamilya ng Diyos, hangad ng ating Panginoon at hangarin ko rin na makita tayo bilang magkakapatid sa pananampalataya ay nakikita nating buo tayo. Amen po ba? Kaya nga andyan ang mga kabataan natin, gusto natin na maging maayos ang kanilang buhay, ang kinabukasan nila at ang pag-aaral nila, no, ay matapos nila, no? Dahil ito ang pangarap ng Diyos sa atin na magkaroon tayo ng magandang buhay. Kaya tandaan natin, no, kung yung ano man ginawa natin sa kapatid natin, sa kapwa natin, gagawin din sa atin, no? Maging sa mission natin, ayan. Ang meron po tayong mission, no? Kakaroon tayo ng mission na nag-o-offering ang marami sa inyo, nagbibigay sa mission, no? Ngayong Nobyembre, pupunta po ako ng Cagayan de Oro para bisitahin yung ating church po doon, kila Pastora Haridia, no? And then sa December, November 30 hanggang December 2, doon naman sa Jensan, kina Pastora Helen Gubalane, yung ating mga kapatiran doon, no? So, yun po, dahil gusto natin na makagawa ng magaganda at mabubuting bagay sa mga kapatid natin doon. Kaya nga tayo may mission eh. No? Nagbibigay tayo sa mission. Even yung ating sasakyan, ang laking bagay nung sasakyan natin na Travis. Tingin ko parang 1 taon at kalahati na lang siya. Matatapos na o 2 taon. No? Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Malaking bagay po siya sa atin. No? Minsan pumapasok sa isip ko, dahil minsan kinukulang, kinakapos yung monthly payment natin, no, nagbalak na nga po tayong ibalik na sana yun eh. Kasi nga medyo hirap. Pero sabagat at biyaya ni Lord sa inyong suporta at tulong, yung ating Travis andyan pa rin. Huwag kayong magulat, pag isang araw wala na yan, ibig sabihin, binalik ko na. No? Dahil burden ko yun eh. No? Kaya hindi ko lang kabigatan yun, burden nating lahat yun. Amen. Kaya palapakan natin si Lord. Tuloy lamang po yung suportan nyo. No? Suportahan natin siya kasi ang laking bagay niya sa atin. Yan, naihatid natin sa pagbabasketball yung mga youth, naihatid sila. Pag wala na po yan, ay nako, malaking ano na tayo. No? Mabigat. Kaya yung suporta natin ay napakalaking bagay po niya. No? Yung burden namin ay burden natin lahat yung para magaangan ang ating kapatid, no? Ang church, ang ministry. Ang ministry natin ngayon, gusto kong ipaalam sa inyo, meron na po tayong 20 church ngayon, no? At meron tayong 32 o 34 mga pastor, Luzon, Visayas, and Mindanao, no? At halos mga 22 doon ay mga ordained pastor na natin, no? Kaya nga po, mga kapatid, mga magulang, tandaan natin, magdalahin tayo ng pasanin sa bawat isa. Huwag natin pabayaan na siya lang ang pumapasan. Magtulungan po tayo. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Praise God. Amen. No? So malaking blessing po sa atin yung meron tayong service ng church. Huwag nating hayaang mawala. No? Tuloy nyo lang yung inyong suporta kahit gaano kahalaga yan pag napagsama-sama yan. No? Makakabayad pa rin tayo buwan-buwan ng 24,000 plus. O parang 23 plus. Ano po? Ayan. Amen. Kaya salamat sa inyong mga suporta, no, sa ating mission, sa ating Travis, yung ating service ng church. Salamat sa Panginoon. Pangatlo, no? You carry the burden, our sister and brother, because you love them. We love her, we love him. Mahal natin siya. Amen po ba? Pag mahal mo kapatid mo, hindi mo siya papahirapan. Gusto mo magaangan siya. Gusto mo makita siyang laging masaya. Ayaw mong makita siyang malungkot o problemado o nahihirapan. Kasi mahal mo ang kapatid mo eh. No?
Di ba sabi nga ng Proverbs 27:17 nga ba yun? True friend loves 17:17. Ang isang kaibigan, ayan, a friend loves at all times yan. Ang kaibigan daw ay nagmamahal sa lahat ng oras. No? And a brother is born for a time of adversity. No? Kaya ang isang tunay na kaibigan, nagmamahal yan sa lahat ng panahon. No? May problema o wala, may suliranin o wala, mahal mo pa rin siya. Hindi nagbabago ang pagmamahal at pagtingin mo sa kanya. Kung itinutuwid tayo ng ating kapatid dahil may mali kang nagawa, mahal ka niya. Pero kung ikaw ay hindi tinutuwid ng iyong kaibigan o kapatid sa mali mong ginagawa, hindi ka niya mahal. Ang totoong nagmamahal, nagtutuwid, nagkokorek ng mali ng kapatid. Amen po ba? Proverbs 27 verse 4. Anong sabi diyan? Open rebuke is better than secret love. Ang hayagang pagtutuwid o pagkokorek ng iyong kapatid, yung hayagan mo sinasabi, kapatid, mali yung nasabi mo, mali yung nagawa mo. No? Ito ang dapat. Yun ang totoong pagmamahal. Pero yung hindi mo siya sinabihan ng may mali siyang nagawa, nilihim mo na lang, tinago mo, hindi pagmamahal yon. Ayan. No? Open rebuke is better than secret love. Ang hayagang pagtutuwid, higit sa nakatawagong pag-ibig. No? Mahal mo nga siya, hindi mo naman sinabi yung kaklase mo, kapatid o classmate. No? Huwag mo na natin gawin yan, cheating yan. No? O huwag mong gawin yan kasi magagalit si teacher, ang parents natin. Mahal mo siya. Pero pagka inano mo siya yung tinolerate sa mali at kasalanan niyang ginagawa, hindi mo siya mahal. Kaya kung ikaw ay kinokorek ng iyong kaklase, ng kasama mo sa school o sa basketball, saan man sa ministry, no? Totoong mahal ka ng kapatid na yan. Amen po ba? Yun ang sabi ng Panginoon. No? Kaya sa ganyang paraan, ay pagka tinulungan mo siya sa pagdadala ng pasanin niya, talagang ikaw ang taong nagmamahal. No? Na kaya mo siya tutulungan kasi mahal mo siya. Hindi mo dinaragdagan yung bigat niya, bagkus binabawasan mo. No? Sabi nga ni Lord sa kanyang salita, pag sinasabi na isang taong mahal ko ang Diyos, subalit napopot naman sa kanyang kapatid ay isang sinungaling. 1 John 4:20. Kung ang kapatid na kanyang nakikita ay hindi niya magawang ibigin, paano niya maiibig ang Diyos na hindi niya nakikita? 21. Ito ang utos na ibinibigay sa atin ni Kristo. Yan, ito na yung utos na binigay ng Panginoon. Ang umiibig sa Diyos ay dapat ding umibig sa kanyang mga kapatid. No? Ulitin natin. Ito ang utos na ibinigay sa atin ni Kristo. Ang umiibig sa Diyos, sino umibig sa Diyos? Taas ang kamay. Ayan, siyempre, mahal natin si Lord. Ay dapat ding umibig sa kanyang mga kapatid. Yun ang totoong nagmamahal. No? Umiibig sa kanyang kapatid. Kasi kapag sinasabi ng isang tao, mahal ko ang Diyos, pero namumuhi ka naman sa kapatid mo. Ang sabi roon, sinungaling siya. Kung ang kapatid na kanyang nakikita, hindi niya magawang mahalin, paano pa yung Diyos na hindi nakikita, na mahalin niya? Kaya bago natin mamahal ang Diyos na hindi nakikita, yun munang kapatid na nakikita. Sabihin sa katabi niyo, kapatid, mahal kita. No? Mahal kita kahit ganyan ka, no? Oo, kahit ano pa siya, kahit sino pa siya, anumang ugali niya. Ay ang sabi ni Lord, love the unlovable. Amen. Mahalin natin ang hindi kaibig-ibig. Kahit ano pa ang ugali niya, mahalin mo siya kasi yan ang utos ng Diyos no? Para baga mahirap mahalin ng isang taong ginawang ka ng masama, ng pangit. Pero pag si Jesus ang naghahari sa puso mo, magagawa natin siyang mahalin. No? Kasi sino ba naghahari sa puso mo? Ang Panginoon. Pero pag ang naghahari sa puso mo, ikaw, no, yung sarili mo, yung dating ikaw na puno ng makasarili, no, mainggitin, mayabang palalo, pag may nakagalit ka, talagang magagalit ka, hindi mo babatiin. Pero pag ang Diyos talaga naghahari sa puso natin, no, ano man na nagawa ng kapatid natin, magagawa natin siyang mahalin. Amen po ba?
No? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? Yung word na burden, binigyan ko po ng kapakahulugan. Burden, letter B. Break the yoke. No? B. Break the yoke. Basagin mo yung pamatok, yung bigat. No? Di ba yung kalabaw, baka nilalagyan dito ng pamatok ang tawag doon. No? Pamatok yun. Break the yoke of unforgiveness. You, unforgiveness. Basagin mo, durugin mo ang pamatok ng di pagpapatawad. Break the yoke of unforgiveness. Kasi pag ang tao merong spirit of unforgiveness, yan ang mabigat na pasan-pasan niya habang nabubuhay. Pagka ang tao merong, katulad ng mga tauhan ni David, bitterness, galit na galit sa kanya, gusto siyang batuhin. No? Nawala mga asa-asawa pati anak Nag-iisa na lang siya, wala siyang kakampi. Ang Diyos lamang, pinalakas siya ng Panginoon. Gusto siyang batuhin hanggang mamatay sa galit ng mga tao. No? Break the yoke of unforgiveness and you will experience restoration. R. No? Restoration. Break the yoke of unforgiveness and you will experience, mararanasan mo ang pagsiglang muli, ang restoration. No? And divine, letter D, burden. Yung restoration and divine, mararanasan mo yung divine enablement, E. Enablement of the Holy Spirit. Na palalakasin ka ng Holy Spirit. No? And non-stop move of God. At walang tigil na pagkilis ng Diyos. No? Kaya pagka may burden ka, no, lalo yung kabigatan ng hindi pagpapatawad, kailangan ma-break yan. I-ask natin sa Lord ang makapagpatawad tayo. Kasi yan ay isang spiritong nagpapahirap sa buhay ng isang tao. Break the yoke of unforgiveness and you will experience restoration and divine enablement of the Holy Spirit and non-stop move of God. Hindi titigil ang pagkilos ng Diyos sa iyo. Amen po ba? No? Patapos na tayo. Conclusion, Matthew 11:28. Buksan natin, Matthew 11:28. Ayan po, ayan o. Break the yoke of unforgiveness and you will experience, mararanasan mo ang restoration and divine enablement of the Holy Spirit. No? And non-stop moving of God. Hindi titigil ang pagkilos ng Diyos sa iyo. Ayan. Matthew 11:28. Sa New Living Translation, sabi ng ating Panginoon, then Jesus said, sabi ng Panginoong Hesus, come to me, all of you who are weary and carry heavy burdens. Lumapit kayong lahat na napapagal, na hihirapan sa inyong mga pasanin, sa inyong mga bigat na pinapasan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Ano sabi ng Panginoon? 3 bagay. Jesus said, come to me. No? Come to me, lumapit kayo sa akin, sa Panginoong Hesus. Give me your burdens, bigyan niyo sa akin ang inyong kabigatan. At bibigyan ko kayo ng kapahingaan. Ano pong bigat mayroon kayo ngayon? Anong pasaan ninyo? No? May gumugulo sa ating isipan, sa ating puso, merong trouble, no? Merong nagpapahirap sa kalooban mo. No? Sabi ng Panginoon, lumapit tayo sa Kanya. No? Sa Kanya tayo lalapit. Cast your burden upon me, sabi ni Lord. No? Ibigay mo sa akin ang iyong kabigatan at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Maaring iba sa atin, pagod na, hirap na, no? Na sobrang minsan sa dami ng problema ng parents, sa maging mga estudyante, ang daming assignment, ang daming pinagagawa si teacher. Sabi ni Lord, lumapit tayo sa Kanya. No? At alam nyo, gagaang yung mga dinadala nyong problema. No? Sa school, sa trabaho, sa business. Sabi ng Panginoon, lumapit kayo sa akin at bibigyan niya tayo ng kapahingahan. Kaya ngayong umagang ito, mga kapatid, mga magulang, maging kayo pong nasa inyong tahanan, wherever you are, this is what the Lord says to each and every one, no? Na lumapit tayo sa Panginoon.
Come unto me, all you that labor and are heavily laden, and I will give you rest. No, ano man yung bigat natin sa buhay, ano man yung problema natin, bigay natin sa Panginoon, di natin kaya yan. Ang sabi nga nung awit, no, Goy, iano mo nga yung awit na sinend ko sa iyo. He will carry you. No? Bago tayo mag-pray, pakinggan natin ang awit na ito. Yan. Kung alam nyo, sabayan nyo yung awit. At kung bigat nyo sa puso nyo, gagaang yan. No? Pati sa harap, yan. Bago tayo mag-pray, awitin natin ito o pakinggan natin. Walang problema sa buhay natin sa mundong ito na hindi kayang malutas. Lahat ng bigat natin, kaya ng Diyos na maalis po yan. No? There is no problem to be. God cannot. Kulang kapatid, ano man po ang pasan-pasan ninyo, ano man ang kabigatan nyo, mga magulang, mga kabataan, maring may karamdaman kayo o sakit o anak nyo o mahal nyo sa buhay, meron kayong pangangailangan, problema materially, financially,
Walang problema sa mundong ito na hindi kayang malutas ng Diyos. Ang Diyos natin ay buhay at makapangyarihan. Siya'y kumikilos sa mga taong lumalapit sa Kanya at nagpapakumbaba. Lahat tayo wala magagawa kung wala ang Diyos. Kailangan natin ng Panginoon. Hindi natin kayang baguhin ang ating mga sarili. Hindi natin kayang alisin ang poot, galit. Hindi natin kayang magpatawad kung wala ang Panginoon. Habang tayong lahat na kayo ko nakapikit, taas natin ang kanang kamay natin. Lumapit tayo sa Diyos at magpakumbaba. Aminin natin tayo ay walang magagawa kung wala ang Diyos. Kung meron tayong kapatid na nakita nating nanlalamig, nanghihina, nahulog sa pagkakasala, tayong pinapatnubayan ng Holy Spirit ang magpalakas sa Kanya, magtuwid sa Kanya. Habang nakayuko tayo nakapikit, sabihin natin ang maiksing prayer na ito. Sumunod tayong lahat, Panginoong Yesus, marami pong salamat sa mga salita mong aking narinig. Inaamin ko, Panginoon, ako po'y nagkasala. Walang magagawa kung wala ka. Patawarin mo ko sa aking makasalanan. Linisin na aking puso. Maghari ka sa buhay ko. Handa ako magpatuwid sa iyo. Handa ako magpabago sa iyo. Simula po ngayon, susundin ko ang kalooban mo. Maglilingkod ako sa iyo habang nabubuhay. Marami pong salamat sa pagkakataon na ito na ibinigay mo sa akin na makapakinig ng iyong salita. Simula po ngayon, ang buhay ko'y para sa iyo. Ikaw ang hari ng buhay ko. Marami pong salamat. Lahat ng kabigatan ko, lahat ng suliranin ko, lahat ng problema ko, iniaalay ko sa iyo. Dahil sinabi mo, lumapit ako sa iyo at bibigyan mo ako ng kapahingahan. Marami pong salamat. Ito aking panalangin. Amen. Ako na lamang mananalangin, amang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Narito po ang iyong mga anak. Meron po sa aming kalagitnaan na may problema sa pamilya, sa kabuhayan, sa pinansyal, may karamdaman at sakit sa katawan. Ikaw ang Diyos ng himala. Ikaw ang Diyos ng pagpapala. Lord, in the name of Jesus, stretch your hands upon each and every one. And Lord, gumawa ka ng himala sa buhay ng iyong mga anak na magkaroon ng kagaangan ng puso niya, ang kanyang kaisipan ay magkaroon ng kapayapaan sa kanyang dinadala. Father, right now, by the power of the Holy Spirit, Lord, in Jesus' name, Lord, tanggalin niyo ang mga bigat sa puso ng iyong mga anak. Anumang mga pasanin, Lord, sinabi mo, ibigay namin sa bibigyan mo kami ng kapahingahan. I release and I declare, Lord, your favor upon your people, miracle, healing, and deliverance, blessing after blessing, materially, financially, O God, in Jesus' name. Panginoon, marami pong salamat. Ikaw ang Diyos ng himala, Diyos ng pagpapala, Diyos na hindi nagbabago kahapon, ngayon at kailanman. And continue, Lord, to change us from your glory to glory. Pagpalain mo, Panginoon, maging ang mga kabataan na handang maglingkod sa iyo at sumunod sa iyo. Lord, salamat po sapagkat ngayong umaga, hindi babalik sa iyo mga salita mong naipahayag na walang kabuluhan. Ito'y binabantayan mo, Panginoon, upang ito'y tunay nga maganap. Salamat, Panginoon, na marami, handa naming tulungan, bigyan ng kagaangan ng aming kapatid kung nabibigatan dahil ito ang iyong kautusan, Panginoon. Salamat po na marami, pinagpala nyo ng bawat isa, maging nasa kanilang mga tahanan. Thank you, Father, for the answered prayer, for the miracle, for the deliverance, for the Lord blessing, O God. We thank you, Lord. We honor you. In Jesus' name this we pray. Amen. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Thank you, Lord. Sabihin nyo nga po sa katabi nyo, congratulations. Pinagpala ka ng Diyos. Anak ka na ng Diyos. Amen. Amen. Pinagpala tayo ng Panginoon. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Sige, maupo mo ng bawat isa. Amen. Praise the Lord. Basta ilagay nyo sa isipan nyo, Lord, thank you, Lord. I am blessed. Lahat ng problema ko, lahat ng bigat ko, ay inalis mo na, pinawi mo na. Ano po? At mararanasan natin ang kabutihan ng Diyos sa ating mga buhay. Amen. So dadako tayo sa isang gawain ng Panginoon bago tayo umawit ng victory. Praise the Lord. At ito ay ang ating gawain ng pagkakaloob sa Panginoon.
Amen. Sino ang ating Sterling? Amen. Praise the Lord. Are we blessed? Amen. Talagang relate po talaga yung binigay ng Lord sa puso ko nung nagsusoking po kami. Talagang eto po, before pa po ito ay tinuro binigay yung team ni Bishop. Talagang ang Holy Spirit is nangusap na po talaga. Ayan, tingnan mo, balikan po natin yung how to carry the burden of your brethren. Ayan. Sa ating pagbibigay din po, dapat willing po tayo na yung kusang loob tayo nagbibigay sa ating Panginoon. Di ba po? Dahil sabi nga po sa kanyang salita na hindi po nawawala ng kabuluhan yung lahat ng mga bagay na ginagawa natin sa Panginoon. At yun nga, yung pag-support natin. Number 2 po, yung think of yourself. Ayan. Halimbawa po, kung tayo po, nakapagbigay sa kapwa natin or sa ating gawain sa ministry, ayan, kagaya na po yung paghayo ng ating bishop, sa tithes and offering, mission, at sa mga pledge yan. One day, tayo rin po yung aani nun. Kumbaga, hindi po mawawala ng saysay yung mga pagbibigay natin sa ating Panginoon. And then yung number 3 po, is you carry the burden because you love them and you love God. So, sino po ba nagmamahal sa ating Panginoon? Amen, di ba po? Tayong lahat. So, if we love God, kaya nating magbigay sa ating Panginoon, lalo na po yung tithes and offering natin, na kung saan, ito po ay ginagamit natin sa paghayo ng ating bishop, pambayad ng bills, and sa lahat pa, lalo na po yung sa ating mga youth ngayon. Ayan. Kasi po, may mga kailangan po sila sa uniform, halimbawa, then sa feeding program po, sa mga willing po na magbigay, okay lang po na kahit any amount, kumbaga, yung bukas sa loob natin na pagtulong. Kagaya nga po, di ba, sabi dun sa Galatians, huwag tayong magsawang gumawa ng mabuti. So ano po ba yung mabuti, di ba? Isa rin po yun sa mabuting bagay na nagagawa natin sa ating ministry, sa ating church na kinabibilangan. Kaya sa lahat ng mga bagay na, lahat ng ito, kumbaga, ito ay pagpapala ng ating Panginoon. Kumbaga, yung lakas natin galing sa Kanya, di ba? Hindi naman tayo makapagtrabaho kung wala ang lakas na kaloob ng ating Panginoon. Kaya, purihin po ang Panginoon. Kaya sa ating pagbibigay, yung puso natin talagang willing na magbibigay ako, Lord, para sa iyo to support our pastor. And then, gusto ko lang po i-share sa inyo yung naging soaking po talaga namin nung Friday talagang, hindi po namin akalain na yung yung month na to, talagang, nung meeting po kasi kami ni Bishop, hindi naman talaga kami kasali doon. Pero yun nga, wala naman pong aksidente. Alam niyo po, na-feel ko po yung burden ng ating Bishop. Kasi po, kumbaga, tayo na mga servant ni Lord, minsan, nakakalimutan natin na yung Bishop natin, siya na lang yung humahawak. Kumbaga, siya na lang yung nagbibit-bit ng burden. Nawala na po yung pagtulong natin sa ating bishop, yung pag-support natin. Kumbaga, na-remind lang po ako ng Holy Spirit. Kaya yun yung pinagpipray namin na lahat po tayo katuwang ng ating bishop. I encourage every one of us na huwag nating hayaan na yung ating bishop lang yung mag-carry ng lahat ng iyon. Kumbaga, napakadami natin dito. Let's support our bishop, our pastor. Kumbaga, ano lang po sa akin ng Holy Spirit talaga nung Friday na yun, talaga iniyak namin po kay Lord dahil yun po yung nangyayari sa mundo ngayon na kung saan inaalis ng kaaway yung responsibilidad natin sa gawain, nawawala na po tayo sa pag-support sa ating bishop. Kumbaga lahat na, parang si bishop na lahat, yung ating mga kapastoran, hindi po natin alam na yung ating bishop, nalulungkot na po siya, hindi po natin nakikita, pero ang Holy Spirit po ang nagpaparamdam. Kaya po, let's support each and every one of us, encourage lahat ng mga kapatiran natin na kung saan, huwag na tayong, huwag na tayong magpabanjing-banjing na lang, or yung ating mga problema, kumbaga manatili tayo doon, kumbaga alisan natin po doon. Kaya ini-encourage ko po yung bawat isa na suportahan po natin ang bishop, yung ating mga gawain,
Yan, hindi man po tayo makapagbigay ng ganong kalaking halaga or ano, yung pagtulong, yung pagsuporta, yung pag-encourage natin sa bawat isa is malaking tulong na po para sa kanila. Kaya purihin po ang Panginoon. Let's pray for our tithes and offering. Kaya, hallelujah. Yes, so Father God, marami pong salamat muli, O God, sa umagang ito, Panginoon, na sa aming pagbibigay, Panginoon, Lord. Buksan niyo po ang aming puso na ang aming pagbibigay ay taos puso, willingly, O God, na kung saan, Lord, hallelujah, Lord, patuloy mong pagpapalain ang bawat isa na kung saan, Lord, ang mga nagbibigay, O God, ay hindi mo hayaang mawalan, Panginoon, bagkus ikaw po ang mag-provide ng lahat ng pangangailangan. Kahit sa mga kabataan, Lord God, ikaw po ang mangungusap sa kanila. Kahit gano'ng kaliit yon, Panginoon, Lord, hindi mo tinitingnan ito, bagkus sa puso ka nakatingin, Panginoon. Kaya salamat po ng marami, Panginoon, sa aming mga tithes and offering. Tunay nga, O God, na maging mabangong samyo ito, O God, pakalinisin mo ito ng iyong banal at makapangyarihang dugo, makapangyarihang dugo, Panginoon, na kung saan, O God, magagamit pa ito, O God, sa ikalalawak pa na mga gawain mo dito sa lupa, Lord God, at maluwalhati ka, Panginoon, sa lahat ng aming gagawin. Kaya salamat na marami, Panginoon, O God. Lord, sa iyo po ang lahat ng papuri, pagsamba, pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Amen, praise God. So, if alam niyo po itong awitin na ito, sabayan niyo po kami. And as we sing this song, let us acknowledge and thank Jesus for what He has done on the cross for you and me. Was a wretch. I remember who I was. I was lost. I was blind. I was running.
Praise God. Purihin po ang Panginoon at tayo po'y dumako sa ating Holy Communion. Ito pong Holy Communion ay ginagawa natin once a month. At ito ay isang sagradong iniwan ng Diyos sa atin upang ating ganapin ang mga bagay na ito. Ito ang sabi ng 1 Corinthians 11:23. Ayon sa sulat ni Pablo, ito ang katuroang tinanggap ko sa Panginoon. Tumanggap siya ng aral mula sa Diyos at ibinibigay ko naman sa inyo. Noong gabing siya ipagkanulo, ang Panginoong Hesus ay dumampot ng tinapay. Yang ostya o tinapay ay simbolo ng katawan ng ating Panginoon. At ang sabi rito, nagpasalamat at pinagpira-piraso iyon. At sinabi, ito ang aking katawan na inihandog para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. So itong pakikibahagi natin sa banal na hapunan, ito ay pag-aalaala natin sa ginawa ng Panginoon sa krus. No? Na siya ipinako doon 2,000 years ago, namatay, and after 3 days, He rose from the dead. At matapos maghapunan, dumampot din siya ng kopa at sinabi, ang kopang ito ay ang bagong tipan ng Diyos na pinagtibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo bilang pag-aalaala sa akin. So, aalalahanin natin yung ginawa ng Panginoon sa krus. No? Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kopang ito, ipinapahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa kanyang muling pagparito. Ayan. Ang sino mang kumakain ng tinapay at umiinom sa kopa ng Panginoon sa paraang di nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. So pag ang tao pala, laging nagpapartake sa Holy Communion, tapos hindi niya ito binibigyan ng kahalagahan, o di kaya, balik uli siya sa kasalanan, balik sa kasalanan, ano raw ang sabi? Nagkakasala siya sa katawan at dugo ng Panginoon. So kaya nga, kailangan siya sa atin ng bawat isa, no, ang kanyang sarili bago siya makibahagi sa banal na hapunan. Kaya iyan ang dahilan kung bakit mahihina at masasakitin ang marami sa inyo at may ilangang namatay na. So kaya ngayong oras na ito, tayo'y makikibahagi sa banal na hapunan. Yumuko tayong lahat at pumikit. Panginoon, pagpalain niyo nga po ang tinapay, simbolo ng iyong katawan, at ang juice, simbolo ng iyong dugo na nabuo sa krus upang maglinis, maghugas na aming makasalanan. Salamat po, Ama. Ito aming panalangin sa pangalan na aming Panginoong Yesus. Amen. Sige po, kumuha muna kayo ng cup at saka ng ostya. Hawakan nyo lang po, sabay-sabay tayo. Ito ang tinapay ng buhay. Kung meron na kayong hawak, tumayo at umawit lamang tayo sa Panginoon. Hawakan nyo muna at sabay-sabay tayo maya-maya. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo. Kanin mo. Makiisa. Yan ang katawang pinayubay upang ikaw ay mabuhay. Yan ang katawang naghirap upang iyong kamtan ang buhay na walang hanggan. Panginoon, narito ang tinapay, aming kakainin bilang pag-aalaala sa ginawa mo sa krus ng Kalbaryo. Sa iyong mga sugat na tinaglay, sinabi mo, pinagaling mo na kami. Kaya inaangkin namin ng healing sa aming katawan, Panginoon, sa pamamagitan ng tinapay na ito o ng ostya, simbolo ng iyong katawan. Ito aming panalangin, in Jesus' name, sabay-sabay nating kainin. Ito ang saro ng bagong tipan. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo, makibahagi. Ito
saro ng bagong tipan, inumin mo, makiisa. Yan ang dugong dumanak upang ikaw ay luminis. Yan ang dugo ni Kristo Na para sa iyo, doon sa Kalbaryo ay tumigis. Panginoon, narito ang Diyos, simbolo ng iyong dugo na nabuo sa krus, na naghuhugas, naglinis na aming makasalanan nang kami humingi ng tawad sa iyo. Salamat po, Panginoon, sa pag-inom namin ito, lahat ng mikrobyo, virus sa loob ng aming katawan at dugo ay malinis in Jesus' name. Ito aming panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Amen. Inumin natin sabay-sabay. Ipasa nyo lang pakanan, pakaliwa. Huwag na kayo umalis sa inyong tayo. Thank you. Sige, yan. Kukunin uli ng ating mga asheret. Asher. Manatili tayo sa pagkakatayo. Tayo manalangin. May the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon us. In Jesus' name, Amen. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Sige, maupo muna ang bawat isa para sa mahalagang announcement. Ayan. Tawagan natin si Pastora Shikaina. Praise. Sige po, so bago po tayo dumako po sa ating mga ilang announcements, so ito po ay instruction po ng ng Holy Spirit sa atin as a church. So this time po Bishop will anoint all the fathers. Paano naman po kami walang tatay, yung mga nanay? Bakit po nanay at mga tatay? Kasi po kayo po ang may authority over your home. Kumbaga, for us to have a background po, bakit natin kailangang gawin ito? Kumbaga, it started po dito sa church. Kumbaga, for the awareness, di ba? Katulad po ng sinasabi natin, tayo pong tao, we are composed of body, soul, and spirit. There is the spiritual realm. Naiintindihan man po natin or hindi, may understanding man tayo or wala, but the spiritual realm is true. Kung gaano po katotoo yung katabi mo, tignan mo nga po yung katabi mo, yung kabila. Yan. Kung gaano po sila katotoo na nakikita mo, ganun din po katotoo na meron pong spiritual realm. Alam niyo po ba, nitong mga nakaraan, siguro po 2-3 months ago, meron po, dito po sa lobby natin sa church, meron po laging pusa na dumudumi dyan. Alam naman po natin na ang dumi po ng pusa ay mabaho. Tama po ba? Talagang umaalingasaw. Minsan po, in a week, 2 times, 3 times, o minsan 4 times a week, talaga pong meron lagi dyan sa lobby. Tapos nung na po, laging, syempre, pag medyo nililinis, pero kahit linisin po, humahanap siya lagi ng place na minsan po binubuhusan na nga po ng Sunrox, ng Downy, kung ano-ano na po, pero hindi nawala. And then, sino po nandito noong Saturday, mga youth, na sa youth gathering natin, youth joint fellowship, di ba? That Saturday po, again, meron na naman po dun dyan sa lobby. And then, nung lumabas po ako nung morning kasi umalis po may mga binili po sila, binigay ko po yung susi ng e-bike. Pag akyat ko po, ang bigat-bigat ng pakiramdam ko na parang sabi ko, Lord, parang may nakatalok mong, yung basta para pong physically ang bigat ng ko. Tapos, yun nga po, and then habang during the youth
joint fellowship, tumayo po ako dyan sa may, dyan po ako nakaupo sa may technical natin. May naamoy po akong dumi ng pusa. Alam ko po, nung morning, nalinis na po yung kasi nga, before 1, may mga tao na po dito sa church, sa mga youth natin. So, alam ko po, nalinis na po yun. Pero sabi ko, may naamoy ako. Kaya po lumabas ako, sinilip ko. Tinanong ko po sila Ate Len kung naiwan bang bukas yung kids room natin. Dahil talaga pong pumupunta dito sa loob ng church yung amoy. Diyan po hanggang sa may technical. Si Ate Aisa alam pala po, yun nga, naamoy niya rin po na nasuka pa po siya dahil dun sa amoy. And then, sabi ko nga po, may iba na talaga. Kumbaga, hindi na lang to physical smell. Kumbaga, something in the, kumbaga, yun nga, may ng kaaway. And then, di ba po naalala nyo nung dumating po si Pastora Nina and Bishop Jovi, tinuruan po nila tayo how to recognize if there is an attack of the enemy. Pag iba na yung smell, di ba? O kaya may mga pusa na talagang laging pumupunta at yun nga, mga malalaking spider, mga spider web. So, mga indication po yun, kumbaga sa symptoms that there is spiritual attack or witchcraft or mga padala ng kaaway. Nung natapos na po ang nung Saturday, nung joint fellowship ng mga youth, yun nga po, sinabihan ko po si Ate Lynn, si Ate Aisa, tapos nandito pa po nun sila Ate Aileen. Sabi ko po, mag-pray po tayo. Let's pray na i-reveal ng Holy Spirit ano yung cause. And then, tinawagan din po namin si Rev Stella, pumunta din po siya dito. Nag-pray po kami sa office. Praise be to God because we have the Holy Spirit who can reveal yung mga hindi po natin alam. Ni-reveal po ng Holy Spirit through the life of Ate Aileen na may mga pinadala po ang kaaway na mag-release ng mga curses or witchcraft doon po sa sa pinto, sa gate. And then, kaya po after po nun, ginawa po namin, in-anoint po namin. Tapos yun nga po, even the kids room, nag-anoint po kami dito sa lahat ng pinto, in-anoint po namin. And then, natapos na po, kinabukasan, Sunday, last Sunday po ng October. Alam niyo po, pagdating ko po dito, unang-una ko pong pinuntahan yung kids room. Kasi po, doon grabe yung amoy. Alam niyo po, talagang sinisingot ko. Praise be to God na wala po yung amoy ng Ibig sabihin, the Lord cleansed those area. At ito pa po, praise be to God, from that moment na nag-pray at nag-anoint po kami until now, wala na pong dumi ng pusa dyan sa labi natin. What am I saying, church? We have to wake up. There is a spiritual attack. At alam niyo po ba, ang dami ko, ilan po yung mga man of God na fina-follow ko, sila rin po sinasabi nila, there is an intense witchcraft attack to the church. Hindi lang pala po tayo ang nakakaranas noon. Even mga churches, international churches, kumbaga, kahit saan. Kasi ito na yung, kumbaga, may intensity po talaga. And then kahapon po, sa Bible study namin sa Alta, yun nga po, sharing. Nakakatuwa po kasi si Brother Jude, anak po ni Sister Gemma. May time po daw na nagkwento po siya kay Ate Clyde na parang ang lungkot daw po dun sa bahay nila. Parang kumbaga, madilim, malungkot, parang gano'n na And then, ang po sa kanya ni Lord, yun nga, 3 a.m. ba yun na nag-anoint ka? 3 a.m. po, bumangon siya, inanoint niya po yung bahay nila. Binuksan niya lahat ng ilaw, inanoint niya, yung labas, and after po nun, siya po mismo na-recognize niya, umaliwalas yung bahay nila. Nawala po yung lungkot, yung heaviness. This time po, meron po tayong i-distribute, kaya po tinanong namin yung per family po yung natin. Kaya po tatawagin natin either much better po if the father is here because the authority is in your hand. Pero kung wala po yung mga nanay because you're the next to the father. We will give, ito po ay instruction po ng Holy Spirit na
meron po tayo yung Psalms 91. Sino po nakakakabisado na ng Psalms 91? Okay po. This is a challenge to each and every one of us. Let's memorize it. Let's put it into our hearts. Bakit po? Dahil kung nitong mga nakaraan, nagkaroon ng COVID-19, nagkaroon ng mga earthquake, ng mga, di ba po, yung flood, kung ano-ano, ang daming nangyari. Because we know, palapit na po ang pagdating ng Panginoong Jesus, mas maraming birth pangs. Actually, may isa nga po na akong narinig na sabi nga, nandun na sa kumbaga, parang sa mga anak na babae, nasa season na po tayo na kumbaga, ano po ba yung term, tapos na yung labor, parating na siya dun sa paglabas ng bata. Nandun na po tayo sa season na yon. So, mas maraming pwedeng mangyari in the coming days. That's why Psalms 91 is very tool na binigay po ng Panginoon sa atin na kailangan po natin, especially in this season. Kaya po, either Tagalog or English, kabisaduhin po natin, or Bisaya, kung ano po yung mas prefer nyo. Pero po, let's put it into our hearts. Amen po, yung Psalm 91. Kaya po, meron po kami ditong ibibigay. And at first po, Bishop will pray for the fathers. Pwede po ba mga tatay? Lahat ng Can we tatay? invite you to come? Kung wala po yung mga tatay ng tahanan, if you are a mother, you can also come po. Mother kung wala ang father. I-anoint po kayo ni Bishop. Sige po, lahat ng tatay, lahat ng nanay, tatay kung wala dito. po ang At least po, one household, one representative per household. Okay po? One representative per household. Meron, first po is, pagpe-pray po, tayong lahat ni Bishop, at i-anoint po kayo. And then, ito pong Psalm 91, together may oil po dito. Kayo po ang mag-a-anoint sa mga kasama nyo sa bahay, sa family nyo. At pagkatapos nyo pong i-anoint, come together, i-anoint nyo po ang mga bahay nyo. I-anoint nyo ng oil yung door, Yung room, bintana, yung mga flooring, gate nyo po. i-offer nyo kay Lord. Gano'n, i-anoint nyo. Let the blood of Jesus surround our house and let the power of God, the Holy Spirit, move and rule in our house. Yan. Lord, cover our house with your precious blood. Amen. No? Spiritually, gano'n. Yan. Okay. At after po noon, pag na-anoint nyo na po lahat, isabit nyo po yung natirang oil. Kaya po kami naglagay ng ganito sa pintuan po ng bahay. Kunwari po, meron kayong pintuan sa likod, may pintuan sa yung pintuan po sa pinakaunahan. Ang faith po natin, wala dito kasi mga lang po to materials lang po yan. Ang faith po natin, still, that the Lord Jesus Christ is our great protection. Amen po. He is our shield. He is our fortress. Na parang katulad po nung time ng nung mga Israelites po, di ba? Na ang angel of death will come to the Egypt. Pero po, ang sabi ng Diyos, di ba? Magpahid ng blood sa mga hamba po ng Hindi po actually yung literal yung blood, yung nakita, kumbaga gesture lang po siya that yung blood po ng Panginoong Jesus ang nako-cover sa kanila. Same, so holds true po. Etong mga po na to ay kumbaga prophetic gesture lang po natin, but still our faith is in our Lord Jesus Christ. Amen po. So wala na po ba mga nanay or tatay? Or kung mag-isa naman po kayo sa bahay, you can also come. Kung pong mag-isa lang po kayo sa bahay nyo, what I mean is, kunwari po, apartment yun, or kasi ikaw yung may authority dun So you Kung have... wala dito ang parents, Pero po kung wala yung parents, i-anoint na lang po kayo ni I-anoint na lang Bishop sila. mamaya. Kasi po, we have to go
under pa rin po sa authority. Hindi nyo pwedeng basta ilagay ito sa bahay nyo, baka mapagalitan kayo ng mga magulang nyo. Tsaka yung authority po kasi wala pa sa inyo, lalo na sa mga youth. No? So we have to understand this, the authority that the Lord has given to us. So, ayan po. So, Bishop will pray and will anoint po each and every one of us. Thank you, Lord. Amen. Goy, background dyan ng music, yung ano. Thank you, Lord. Yes, Father God, in the name of Jesus, and by the power of the Holy Spirit, Lord, as anoint this oil upon your people, Lord, as a father and mother of the house, Lord God Almighty, may your anointing, may your power surround them, Lord God, as anoint this oil right now. I release your anointing, Lord. Arakarabakamda, in Jesus' name. Lord, let your glory surround your people, O God. In Jesus' name, let the authority of Jesus Christ rule upon your people, O God. Right now, in Jesus' name, in Jesus' name. Yes, Lord, release, O God, your power, your anointing. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Lord, right now, may your covering and blessing, Lord, be upon your people, O God, right now, in the name of Jesus. Lord, hallelujah. Let the glory of the living God rule and cover your people right now, in Jesus' mighty name. Lord, as anoint this oil, O God, in the name of Jesus. Salamat po, Panginoon. Let your power, let your anointing, O God, surround them right now in the mighty name of Jesus. Yes, hallelujah, Lord. Salamat po for your divine protection, for your covering, for your anointing, O God. In the name of Jesus, Lord, let the power of the Holy Spirit, Lord, reign upon their lives. In Jesus' name, Panginoon, sa pagpahid nila ng oil ng kanilang tahanan, ibaba mo, Panginoon, ang iyong glory, O God, ang iyong protection, ang iyong power. Salamat po, Panginoon. Let your fire, let your glory surround their lives, O God, even their family, their house, Lord God Almighty. Thank you, Father. I offer their lives unto you in the name of Jesus. Thank you, Father. We honor you. In Jesus' name this we pray. Amen. Amen. Lord, andito po ang Psalms 91. Lord, na sinabi mo, he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. He will save the Lord. He is my refuge and my fortress. My God, in He will I trust. Surely shall deliver thee from the snare of the fowler and from the noisome pestilence. Lord, salamat po, Panginoon. Lord, sa pagbigay po sa kanila nito, let your covering, let your protection be upon this material things, O God, at ito ay magliliwanag ng kapangyarihan mo, Panginoon. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Amen. Okay po, so pag uwi nyo po, pwede mamaya, i-gather nyo po ang inyong pamilya at yun nga po, worship the Lord and then i-anoint nyo po ang inyong mga kasama sa bahay, ang inyong pong mga either anak or kung meron din po kayong kasambahay or ibang tao na kasama, basta lahat po, anoint them with the oil and then after po nun ay yung bahay nyo po. Lahat po, even yung mga gate, yung mga at saka isang indication po na may isang attack ng kaaway pag po ang sakit ay hindi nawawala sa tahanan nyo. Pabalik-balik, there is a spiritual attack. There is maaring witchcraft or may pinadala ang kaaway. Hindi man po natin nakikita kung ang ating mga spiritual eyes hindi man katulad na bukas nung katulad ng iba. Pero po, yun nga po, take the authority that the Lord Jesus has given to each and every one of us. Gamitin po natin ang kapangyarihan ng ating Panginoong Jesus na ibinigay sa bawat isa. Ay, sakto. Praise God. Okay po, so that is a prophetic gesture po. Amen po. Amen. God bless you all po. Amen. Okay po, and this time po, lahat ng youth, kung wala yung mga magulang nyo dito, nag-iisa kayo na pumunta, you can come para Sige, po mapag-pray punta kayo po kayo dito. ni Bishop. Kayo. Sige Mga po, youth, sige, lahat lahat ng youth na hindi nyo kasama yung magulang nyo, you can come. Sige, dito kayo mga youth. Ayan.
Dito kayo. Sige, dito kayo. Yan. Okay, let's pray. Father God in heaven, in the name of Jesus, Lord, narito ang aming mga kabataan. Surround them, Lord, with your walls of fire as they grow spiritually, Lord, as they follow you. Lord, hayaan niyo po ang mga kabataan naming ito ay patuloy na ilayo niyo po sa gawa ng kadiliman at kasalanan ng mundo at sila maging daluyan ng kaligtasan at pagpapala sa kanilang pamilya. Lord, as anoint this oil, O God, I release unto them your divine protection, your covering in the name of Jesus, even the wisdom sa kanilang pag-aaral. Lord, sila po'y mag-e-excel. Lord, ang protection mo'y laging sa kanila, ang iyong guidance and a blessing, Father God. Lord, salamat po. I release unto them your wisdom, Lord, your knowledge, O God, your protection and guidance in the name of Jesus. Lord, salamat po. Lord, ang protection mo, ang biyaya mo ay maranasan nila, yung pag-iingat at patuloy po, Panginoon, ang iyong kabutihan at biyaya ay maranasan nila. Salamat po, Panginoon. I release unto them your anointing, your covering, your divine protection, O God. Salamat, Panginoon. I entrust their lives unto you, Father God, in the name of Jesus. We thank you, Lord. We honor you. In Jesus' name this we pray. Amen. Amen. God bless you. Okay. Sige. Amen. Praise the Lord. Okay? Sige. Sa oras na ito, tayo naman po ay dumako sa mga pag-pray ang mga birthday celebrants ngayong Nobyembre. Yan. Lahat ng mga may birthday ngayong November? Wala? Ayan. meron. Punta kayo dito. Yan. Mga... Lahat ng mga may birthday. Punta kayo sa may gitna. November ka rin? Okay. Meron pa? November? Wala na? Okay. Tuon natin ang ating mga kamay sa kanila. Pagpe-pray kayo ni Bishop. Sige po, salamat po, Panginoon, sa buhay ng aming mga kapatid na ito, na magdarao sila ng physical birthday nila. Panginoon, salamat, hindi lamang physical birthday ang naranasan nila, kundi ang spiritual birthday. Panginoon, patuloy mo po silang kobera ng iyong kapangyarihan and grant the deepest desires of their heart. O God, in Jesus' name, pagpalay mo po, Panginoon, ang mga anak mong ito at sila po'y patuloy po na malapit sa iyo, lumalim ang relasyon sa iyo at gamitin mo sila ayon sa iyong kalooban, Panginoon. Lord, I entrust their lives unto you, Father God, in the name of Jesus. Lord, salamat po na marami sa iyo ko sila pinagkakatiwala. Patuloy po silang lumalim, lumago sa iyong salita at pananampalataya sa iyo. Pagpalay mo po sila at patuloy ka silang lumalim pa sa iyo, Panginoon, at makilala ka pa sa Bibliang paraan. O Diyos, lagi mo silang bantayan at ingatan, ilayo sa anumang gawa ng kasalanan sa mundong ito, Father God, in the name of Jesus. Salamat po, Panginoon. Nakikigala kami sa kanilang karawan sa araw na iyon. Thank you, Father. In Jesus' name this we pray. Amen. Happy birthday. Kuha na isa. Kuha kayo na isa. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, blow your candle. Okay, God bless. Okay, sa oras naman na ito, Oh, yan na yung cake nyo.
i-acknowledge lang natin ang ating mga first time na naka-attend ngayon, ano? Tatawagin ko, pumunta dito sa harapan. Yung first time daw. Okay. Mga first timer. Kale Fyodor Garcia, Daniel Cura, Paul Aljur Cura. Dito. Punta kayo Okay. dito sa harapan, tayo. Aljur. Mark Adornado, Gabriel Adornado, Prima Donna, Kyle Estodillo, John Ayan, Henrik, Dito. Marky Del Valle, Ito, pamangkin Jao ni Pastor Roy, no? Ansing. Ano ito? Si Gwendin. Ano yun? Tsaka si RC o Ansi? Anwaray. God bless. Yan. Praise the Lord. Welcome, welcome, welcome po kayo. Sige, may isa-share ako sa inyo, no? Yan. Nang tinanggap niyo si Jesus ang ating Panginoon as Lord and Savior, naranasan niyo ngayon yung spiritual renewal. No? Ibig sabihin, ipinanganak kayo sa spiritual na paraan. No, ipanganak tayo ng mga nanay natin, ipinanganak tayo sa physical birthday yon. Pero nung totoong tinanggap niyo si Jesus as Lord and Savior, ipinanganak tayo in the Spirit. Kaya ang sabi ni Jesus, if you want to see the kingdom of God, you must be born again. Kailangan tayo ipanganak na muli. No? So kaya nga, ngayon, kabilang na kayo ngayon sa pamilya ng Diyos, no? Na nasa langit. Kaya magpe-pray tayo. Sige, pag-pray ko kayo. Panginoon, narito po ang iyong mga anak na ito na nag-alay ng buhay po sa iyo. Sila po ay tinanggap ka as Lord and Savior. Lord, magari ka sa kanilang mga puso at patuloy po na lumago sila sa pananampalataya sa iyo, and I release your blessing, Lord God, in Jesus' name sa kanilang buhay. Patuloy na sa kanilang pag-aaral, samahan mo rin ang mga kabataan na ito at sila'y malapit sa iyo ng tuloy-tuloy at baguhin mo ang kanilang buhay. Lord, pagpalaan niyo rin si Ate, O God, at maging mga batang ito sa kanilang pagdalo ngayon ay hindi itong huli, kundi ito'y simula pa lamang para malapit sila sa iyo at makilala ka sa tama't Bibliang paraan. Thank you, Father. We praise you, we honor you. In Jesus' name this we pray. Amen. God bless you. Amen. Okay. Sige po. Amen, amen. Praise Sige. God sa buhay po ng God ating bless. mga kapatid. So, let's have some announcements po. Ayan, so, tomorrow po, November 4, 5, 6, meron po tayong prayer and fasting. So, isa-send po natin ulit sa GC yung atin pong mga prayer list, at kung meron pong mga leading sa inyo ang Holy Spirit to pray in these 3 days po, we can include them in our prayers. At ito po, day 1 po, we pray for our nation and even other nations of the world. And then day 2 po natin, the church and the body of Christ. At ang day 3 po ay family's personal prayer po natin. So, let's take time to consecrate our lives to the Lord sa pamamagitan po ng prayer and fasting natin. So, you can choose. Pwede po kayong mamili ng oras kung morning po kayo magfa-fast, afternoon, or ilang hours po yung kaya nyo. But let's make sure po na pag nag-fast po tayo, we include prayer and reading and meditating the Word of God. So, ayan po, November 4, 5, 6. And sa November 9 po, Saturday po yan, our first Women's Fellowship. So we're inviting every women's na kung kayo po ay available sa November 9 ng 2 to 5 p.m. dito po sa dito po sa Molino. Kasama po natin ang Sagana, ang Camellia, and then kung ang Parañaque po, you can come, you can join, you are very much welcome. Meron lang po, ito po, please bring extra 100 pesos kasi meron din po tayong, tawag po dito, si Sister Irene Longsworth po ay may ituturo po siya sa atin, and then after po nun, yun nga, we can use that
para po kung gusto po nating magkaroon ng extra income, kaya po let's bring 100 100 pesos extra money po for that ano po natin workshop. Ayan po. So, ayan po ang atin pong Speak Life this coming Monday. So, ano po, first Monday of the month po. So, this coming Monday ay Speak Life po tayo. That is the testimony of our brethren ng kung ano po yung ginawa ni Lord sa buhay nila. So, we can watch it sa atin pong Facebook page. And then, next po. Yan, spiritual feeding po natin every Tuesdays, 8 p.m. via Zoom. So, sinesend po natin ito yung link. So, if you want to join, pwede po natin kayong senda ng Zoom link. So, for the leaders, pastors, and workers po. At ang atin pong tinig ng pag-asa every Thursdays ng 7:30 p.m. yan. So, mga pastors po natin na nagtuturo dyan. Ayan po. So, every Thursdays. Midweek naman po natin. Wednesday, 7 o'clock p.m. Dito rin po sa church. So, we are all welcome to attend our midweek service. At ang ating pong soaking ng Fridays, every 7 p.m. din po. Dito rin po sa church. So, may upcoming events po tayo. Ayan po. I-announce na po natin by December 8. Bali, December 8 po ang ating joint gathering, joint fellowship, ang ating pong parang year-end joint fellowship. Dahil po, galing nga po sila bishop ng Jensan nga po ba? Ng first week, kaya po second week po yung ating joint fellowship. So, ang Parañaque po, ang punta po natin dito ulit ay sa December 8. So, this is the time din po na after the service, yung usual service po natin na ginagawa, afternoon po, we will have some program po and it's time for us to fellowship and bonding din po. So, mamaya po, magkakaroon po tayo ng short meeting sa mga leaders po. Siguro include na rin po natin ang Parañaque dahil po nagkaroon po ng meeting ang mga pastors noon pong Thursday. So magkakaroon po ng follow-up meeting this coming Thursday po ulit. Kaya mga mapag-uusapan po natin, i-rely po natin sa meeting this coming Thursday. Kaya po, after po kumain, and speaking of kakain, meron po tayong eating fellowship after the service. Wag po kayong uuwi. May food po tayo dyan. So pagkatapos po kumain, short meeting po ng ating mga leaders. Kasama po ang Parañaque at dito po sa atin para po yan regarding po sa ating Christmas party po sa December 8. So, meron pa po bang announcement? Wala na? Okay na. Hello. Ayun. May meeting din mamaya yung ating mga players ng volleyball and basketball final meeting. Dahil ngayon November 27, 28 yung sports fest natin. No? May parade yun sa umaga. Tapos doon na maghapon. 2 days lang yun. At mamaya ibababa sa inyo ni Sister Mai at ni Kenon yung mga mahalagang polisiya doon. No? Yung policy para sa laro ng basketball na yon. So, yun, mag-prepare po kayo at maka-join po kayo doon sa araw na iyon. Okay. So, yun lamang po at tumayo tayong lahat. Amen. Praise God. Umawit muna tayo kay Lord. At dahil sa presensya ni Lord, araw-araw tayo may kasiyahan, may kagalakan. Bago tayo mag-closing prayer, i-declare na natin ang katagumpayan ng ating gawain ngayong umagang ito. Praise the Lord. Amen. Mawit tayo sa Panginoon. Sige, clap your hands. Amen. Yes, Lord. Aawitan natin ang Panginoon. Pupurihin natin siya. Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos,
samahan. Araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Katulad, lalalakang katulad. Katulad, lalalakang katulad. Wala kang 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 katulad, lalalakang katulad. Maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Praise God. Ibalik natin sa Diyos ang lahat ng papuri, ang pasasalamat. Thank you, Lord, sa iyong karangalan, sa iyong papuri lamang. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang
sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Yes, Lord. Heavenly Father, O God, marami pong salamat sa oras na to, sa umaga na to, Panginoon. Naging matagumpay ang pagbibigay namin ng pagpapuri, ng pagpasasalamat sa inyong pangalan, Panginoon. Lord, nawa, Lord, sa buong service, Lord, namin na ginawa, Panginoon, nabigyan po namin kayo ng papuri, Panginoon, ng pasasalamat, Panginoon. Lord, sa inyong mga ginamit, Panginoon, simula sa ushering, Panginoon, sa technicals, sa worship ministry, Panginoon, at sa inyong lingkod, Panginoon, na ginamit, Panginoon, na naghayag na inyong salita, Panginoon, ay balik niyo po ng siksik-liglig, umaapo, Panginoon, ng lakas na ginugol niya, Panginoon, para po sa paglilingkod sa inyo, Panginoon. Kayo po ang magbalik ng kalakasan, Panginoon, sa kanyang katawan, Panginoon, sa kanyang pisikal na katawan, sa kanyang spiritual na katawan, Panginoon. At i-flow niyo po ito hanggang sa kanyang pamilya, Panginoon, hanggang sa kanyang apu-apuhan, Panginoon, sa inyong henerasyon, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon. Panginoon, Lord, hindi po kami uwi, Panginoon, nang wala po kaming natutunan sa inyong salita, Panginoon. Lord, tutulong kami, Panginoon, ng may kusa at hindi napipilitan, Panginoon. At Panginoon, ipapakita po namin ang aming pagmamahal sa aming mga kapatid, sa aming pamilya, Panginoon, Lord, na ipapakita namin po ito, Panginoon. Masasaktan man po sila sa aming pagkukorek, Panginoon. Pero nandun po ang pagsama ng aming pagmamahal, Panginoon, para po sila hindi mapunta sa impyerno, Panginoon, kundi sa inyong piling, Panginoon, sa inyong tabi, Panginoon. Lord, kagaya nga po ng ginawa ni Apostol Pablo, Panginoon. Yes, Lord, may mga kanya po kaming burden, mga kabigatan na dinadala, Panginoon, kagaya ni Apostol Pablo, Panginoon. Sa inyo po kami unang lalapit, Panginoon, higit. Maraming salamat po, Panginoon, dahil kayo po ang magdadirect nito, Panginoon. Kayo po ang magpapagaan nito sa bawat isa sa amin, Panginoon, Lord. At Lord, sa aming pag-uwi, Panginoon, samahan niyo po kami, Panginoon. Hindi lang po maiwan sa lugar na to ang aming mga natutunan, Panginoon, kundi magamit po namin ito, lalo tigit sa paglabas po namin dito sa inyong bahay-sambahan, Panginoon. Lord, sa aming pag-uwi, Panginoon, patuloy niyo po kaming balutin ng banal at makapangyarihan yung dugo, Panginoon, kung gaano niyo po kami iningatan, Panginoon. Sa pagpunta dito, Panginoon, ganun niyo rin po kami ingatan, Panginoon, pagkabalutin ng banal niyong dugo, Panginoon, upang sa aming pag-uwi, Panginoon, sa aming pansamantalang tirahan, sa aming pansamantalang bahay, Panginoon, dito sa lupa, Panginoon, ay safe at ligtas kami makakarating sa aming pahingahan dito sa lupa, Panginoon. Lord, patuloy niyo po aming samahan, Panginoon, kayo po ang maghari sa bawat buhay namin, Panginoon. Sa inyo po ang pinakamataas na papurit pagsamba, Panginoon, sa inyong dakilang pangalan. In mighty name of Jesus, Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, Amen. God bless us all. Ikaw ang tunay